Noong unang panahon, may naninirahang dato sa isang liblib na lugar sa bayan ng Kamalig, Albay. Kilala siya bilang isang pinunong makapangyarihan, mayaman at higit sa lahat, mabagsik. Naninirahan ng dato sa tuktok ng pinakamataas sa bundok sa kanilang lugar, kasama ang kanyang napakagandang anak na si Baliwanda. Likas ang pagiging pasaway na bata ni Baliwanda dahil ito ay nag-iisang anak. Nang magdalaga si Baliwanda, umibig siya sa isang trabahador na nag-aapog. Hindi maaaring malaman ng aking ama na ikaw ang aking kasintahan. Alam ko, Baliwanda. Ang pagmamahalan ng dalawa ay nanatiling lihim dahil sa kagustuhan ng datu na ang mapangasawa lamang ng kanyang anak ay anak rin ng datu sa ibang lugar. Hihintayin kita sa ating tagpuan. Naging tagpuan ng magkasintahan ang isang bukal na tinatawag na burok-burokan. Napakalinaw ng tubig na dumadaloy rito. Napalilibutan na naglalakihang kahoy kaya't maririnig ang mga ibong nag-aawitan at makikita rin ang magagandang bulaklak na kay sarap pagmasdan. Hindi nagtagal, nalaman din ng datu ang lihim ng pag-ibigan ng kanyang anak na si Baliwanda at ng trabahador. Hindi ba sinabi ko sa inyo na nararapat lamang na maging kabiyak mo ay anak din ng isang datu? Bakit sinusuway mo ang aking utos? Bakit kasama mo itong trabahador na ito? Ngunit mahal ko po siya, ama. Mahal na mahal ko po si Baliwanda. Wala man akong kayamanan sa ngayon, ngunit kaya ko pong magsumikap. May bigay lamang ang magandang buhay sa anak ninyo. Kapag nakita ko pa kayong magkasama, hindi ako magdadalawang isip na panain niyang kasintahan mo. Inutusan ng datu ang kanyang mga tauhan na bantayan si Baliwanda at huwag itong hayaang pumunta sa bukal. Bantayan niyong mabuti ang anak ko. Huwag na huwag niyong hayaang makalabas at makakita sa kasintahan. Nagdiwang ang lahat dahil sa isang kapistahan. Sobrang lasing ng datu kaya't nakatulog ito ng mahimbing. Sinimantala ni Baliwanda ang pagkakataong ito para makatakas at makita muli ang kasintahan. Pagdating niya sa kanilang tagpuan sa burok-burokan ay naroon na ang kanyang kasintahang mag-isang nakaupo sa tabi ng bukal. Sa sobrang saya ni Baliwanda nang makita niya ang kanyang kasintahan, agad siyang tumakbo. Papalapit dito at niyakap ito ng mahigpit. Naalimpungatan ang datu at napansin niyang wala si Baliwanda sa kanilang kastilyo. Kinuha niya ang kanyang pana at hinanap ang kanyang anak. Pumunta siya sa bukal dahil alam niyang doon lang naman ang tagpuan ng magkasintahan. Anak! Nakita ng kasintahan kung paano ibinuwis ni Baliwanda ang kanyang buhay para sa kanya. Kaya niyakap niya ng mas mahigpit si Baliwanda. Tumagos rin sa kanya ang palaso ng pana. Kaya't parehong namatay ang magkasintahan. Inilibing sila ng datu doon din sa kanilang tagpuan, ang lugar na paborito nilang puntahan at lugar kung saan nagwakas ang kanilang buhay. Pagkalipas ng ilang buwan, mayroong kakaibang tanim na tumutubo sa lugar kung saan inilibing ang magkasintahan. Mayroon itong mahabang dahon na kulay luntian. Ito ay makapal at ang bawat hibla ay mayroong mga tinik sa bawat gilid. Bilang alaala ng datu sa kanyang nag-iisang anak na si Baliwanda, tinawag niya itong baliw. Ngunit nang dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas ay hindi nila ito mabigkas. Sa halip na baliw ay bariw ang nasasambit nila. Kalaunan, maraming mga halamang bariw pa ang tumutubo sa paligid, kaya't ito na rin ang ipinangalan sa lugar.